Good evening mga master. Meron akong babagi sa inyo. Yung washing machine na Sharp. Ayaw mag ay, ayaw mapigil yung tubig. Siging drain ng drain. Kaya yung ginawa ko kanina. Ayan mga master, oh. Nag-ano na siya. Tapon lang ng tubig yan kanina. Basta pag inon mo, wala na, tinatapon na niya yung tubig. Hindi pwede yun eh. Dapat napipigil niya yung tubig. Kaya yung ginawa ko. Ayun, okay na. Ano yan, Sharp na automatic. Medyo madilim lang. Okay na, thank you, Master.